Ay, 2,000 na yun. Mayabang na naman yan. Sabi nga. Uy! Hindi ko, hindi ko to. Ay! Pre! Pizza! Espresso! Yakin ka namin! Parang may naamoy ako hindi maganda. Uy! Ikaw kayo eh! Ilan na yung kamo niya, pre? May ray? May sagot? Ah! Huwag mo gay ko mag-on na 3,000 ako income, libot magaling ko. Ah, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Huwag, nasli? Grabe pre. Ang pasahero na yun natin ba pre? Bukod sa dili. Tulong ako ka oras pre. Sa kakanaog ko pasahero pre. Nagitiw kung 200 pre 300. Grabe nangawa di. Oo. Mayroon ko, abugi ko pre. Grabe. Grabe pakyaw na ko. Mga nabi mo ito, 500, 400, 200. Uy, yun niya. May iabutan na pre. 3,000 gani. Kapin. Ah, grabe. Lapok kay kung kuwan, oh. Tanawa na, oh. Lapok kayo. Asa man ka. Abog. Asa man ka namunit na may 3,000 nga. Ito man nangawa 2,000 nagagawa pre. Ay, dito magkubas terminal na turno. Yan, ako mapick upan. 400. Yan ay mapick up ka mo, 200. Matanda ko kita kong income. Ang galing mo talaga, pride ka. Ako ganyan na pre nga pwede lang gulay. Ma-pick up na ko ni mga diha ra siguro anong tulay pre nga. Dito na magtag 200, 300, 400 garanti kayo sila pre ba niya. Hindi na pagani ko ng okay. Sir, sila nag-offer sa dinar, luminta mo ng dako, di ko kayo. Ah, grabe, minagwaray mo pre, grabe. Sir, po, nahawa ko. Grabe, save na. Pre, mangisa ko, pre. Mangisa ko, pre, ihiundi ko ba? Ihara ko kung ba? Libre, mangisa ko. Kaya kung sa kamigo no? Ano na ganyan na ba? Kayan, lagi kong matakuha na ta. Ay, pre! Apitsa! Kuryas ka ba? Ay! Nga kay, kapoy na pagbuba niya. Dako-dako siguro kag-income room ba kay? Istaan mo na sa kayan, mga ka? Tag-itlo ka na eh. Gunggong ka! Itlo yung nasa ko, pre. City, nakita yung bingaw kayo. City Sintos? 50 pesos. City nyo, saan tao na? Grabe. Kapoy, kay biyahe-biyahe, tuyo ka na. Grabe. Grabe, ginigbasit sa hero lagi, pre. Labuan mo po din yung income kayo na to. Kung isa kamigo na, isa na to kamigo na abot. Sige, kung buhaya ka niya, ay. 3,000 hang income niya. Pinsa? Ay, amigo to isa? Oh, 3,000 lang niya. Karoon mo, 7,000 binuang. Binuang. Anong demel nga kung income, pre, minga ba yung nagsuwa ka ng bihaya? Dapat dali sa mental aspect. Kanang muwad-wad yung pre ka na. Kung gani, kumuwad-wad niya. 6,000 niya, layo pa kayo na ba? Karan, income mo yun ako pre, kanang magseryoso yung biyahe pre. Kanang G's pre, pinakahinay na dyan kayo na ko na pre. Bakit? Ulol! Smith? Oh, 10,000? Kaya, ano? Sabi, masayero po yun, no? Yasang to isang amigo rin na to, dahil. Ay, ano to as? Ganina pa to ba? Bisa nag-ipiha po itong income ito. Katakuha po siguro. Kaya rin sa mga utso siguro. Eh, 3,000 lang yung gingon niya sa mga nag-iapihap siguro to. Uy, ang dito isang amigo. Na naman di ay. Kaya, Ay, pre. pre. Turya tayo yung tulo. Dami isa ka. Pigo na to. Ay, dito ko kaging na pa ko ba? Ayan, ray. City, ray. Binuang na naman. Naman, pila nakita nga, ray. Grabe. Binuang. Pila nakita, no? Crispy, ko kapunti na ako ng Grabe. Kaya po yung one-one, eh. Grabe ba, kaana ko pag-aton kinitong sa kamigo, pre. Kilis, sige mo naligid Kaya na ako, ako. pre, tinuod din ako. Hindi nga, di kayo tulog ka oras ako. Sinito yung pre, naka-2,000 ko. Wala, labot ng chicks, ha? One-one ka, no? Ako, di man ako kauras. Smell. Kuyo ko, bising ko, tanawa ko na, abog ka yung bitik ka po. Grabe. Ay mo, city, murag di mo kumutuwa na pre. Hinay mo kumuwad-wad yun. Murag duda mo po. Duda mo po kuha ng imuha, pre. Murag dito siguro kag basakan, pre. Namasak man siguro ganito. Mo siguro kag gaya. Pero sumul binuha nga nang Bitaw. pre. Grabe, gabog-gabog.
may simitay ka mata ni dir. Isado ko ngayon diri niya mo tingala ka Grabe po ng city. Kana nun sa una no, muwadwad jud ko. Moabot og 13 ako income 13,000 gid ako. Wadwad jud kay ko alam Sino? Ah, kasi may kinatulap na kayo na nakuplikan na mag-seryosis lagi. Turo ka ng city na pre ba? Kaya ako nagsaka oras na. Kaya may kayabangan to. Oh, piso siguro. Correct. Wow.